Ito ang oras ng panalangin. Panalangin para sa media at sinin. Ang mga petisyon na nilalaman ng panalangin ito ay lakot sa mga katuroan ng salita ng Diyos, ang Biblia. Ang salita ng Diyos mula sa Epeso 4, talatang 25 at 29 at 1 Timoteo 4, talatang 12. Kaya huwag na kayong magsisinungaling ang bawat isa'y magsali ng katotohanan. Huwag kayong gumamit ng masasamang salita. Lagi ninyo sikapin na ang kalangusap ninyo'y makakabuti at angkop sa pagkakataon upang pakidabangan ng mga pagkakaroon. Sikapin ninyong maging halimbawa sa iyong pag-uugali, pag-ibig, pananampalataya at maninis na pamumuhay. Naway sabalan ninyo ako sa panalangin ito. Aming inilalapit sa inyo sa ganoon ang aming mga kapatid na nasa larangan ng media, ang mga mamamahayag, mga manunulat at ang lahat ng bumubuo ng mga kawanin ng aming mga pangalan, radyo, telebisyon, mga pelikula, social media, advertisement at iba pang mga uri ng pahayagan. Ang kanilang loob ay iyong palakasin at patatagin sa pagpapahayag na ito ay gawin nila na may buong integridad at katapatan. Huwag mo nawang paintulutan ang anumang masasamang salita o impluensya ang lumabas sa kanilang mga kapahayagan, kundi iyon lamang makakabuti at makakabigay ng tamang kalinawan para sa mga nakikinig o nakakabasa, lalo na sa aming mga kabataan. Naway ang mga bagay lamang na totoo, pagalang-galang, matuwid, malinis at kapuri-puri ang mga ibabaw sa kanilang puso at isipan. Naway laging malaib ang mabubuting adhikain sa aming mga kapatid sa media na palaganapin ang karunungan, katuwiran at katarungan na makakapagpaunlad, makakapagpaisa sa aming bayan. Ipakaloob mo sa kanilang mga puso ang magandang layunin na gamitin ang iba't ibang uri ng media sa pagtaguyod at pagpapatibay ng pagdalaw ng kapwa sa gitna ng digwaan at makakarunang pagpapalayan para sa ikatuong lagi sa mga kapatid. Sa aming mga kapatid sa iba't ibang sinin, iyon silang bigyan ng katagunuhan at ng bagong mga malikhaing ideya sa kanilang paggawa ng kanilang mga likha. Sa iyong kapangyarihan at karunungan, sila iyong hayaang maging daluyan ng iyong wagas na pagkamalikhain, kahusayan, at totoong pagmamahal at pagmamalasakit para sa kapwa-tao. Sa aming mga artista sa pinilakang tabing, sa aming mga mang-aawit at musikero, at mga mang-aaliw sa media, hiniling namin na bigyan sila ng pagitain at pagsisikap na sila ay makapagbigay ng mabuting halimbawa para sa na napapailalim sa kanilang malakas na influensya. Nawa, bigyan mo sila ng mga kaibigan at mapubog sa kanila at isang pag-uugali at nalima sa iyong mga utos upang mahihayag nila ang aming mga kabataan na mamuhay na maralan at matuwid. Salamat, Panginoon, sa biyaya ng natatanging mga talento, abilidad at kultura na iyong ibigay sa amin. Naway aming itong pangalagaan at mapagyaman pa ang aming mga katutubong sining at mabubuting kaugalian. Naway mapanatiling kalugod-lugod sa inyo, O Diyos, at dalangin din namin na ang mga ito ay aming maipamana ng buo sa mga susunod na henerasyon. Sa aming naisin na pagyamanin ang iba't ibang sining na iyong ibiniyaya sa amin, kami, O Diyos, ay iyong bigyan ng kahusayan, katalinuhan, karunungan, pag-unawa at patnubay mula sa iyong banal na Espiritu. Tulad ng halimbawa ni Daniel sa Biblia, inyong marapatin, O Diyos, na kami makapaglingkod sa iyo ng may buong integridad at walang kompromiso. Sa aming pagdating sa buhay, maging sa larangan ng media, ng sining o kahit saan pa, inyong kaming tulungan na alalan at aming isapuso na ikaw ang aming pinaglilingkuran. Pangalawa lamang ang mga namumuno o nangangasiwa sa amin. Iyo kaming paalalahanan sa araw-araw na magtiwala sa inyo at naway aming makamtan ang inyong masaganang pagpapala para sa aming bayan. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong pagtugon sa mga dalangin na ito sa pangalan. Thank you.
nagbabadyan ng bagong pag-asa. Sa pagsikat ng aso, ito isa sa sinasoray at sinangay ang mahalagang handog ng Panginoon. Huwag natin sayangin ang mga oras na mabilis na lumilipas, bagkos tutok din ang nararapat. Ibigin ng Diyos at maglingkod sa kapwa. Sama-sama tayong magbigay puri sa Panginoon at pasalamatan siya dito sa ating programang Bagong Umaga, Bagong Pag-asa. Maligayang pagdiriwa sa dakilang kapastahan ng kamahal-mahalang puso ni Jesus. Ang pusong nag-uumapaw sa pagmamahal at laging handang magpatawad sa ating mga pagkakasala. Hindi siya nag-asawang maghintay sa ating pagbabalik. Naliligaw tayo ng landas at gumagawa sa ng paraan para mahanap natin muli ang landas pabalik sa kanya. Ito ang sinasagisan ng Naga na isang daang tupa na may nawawalan siya. Hindi magdadalawang isip ang pastol na iwanan ang sam na putsam para hanapin ang isang nawawala. Ako ay Sister Lina Delasar ng Daughters of St. Paul. Atin ang pakinggan ng mabuting balita ayon kay San Lucas, Kabanata 15, Talata 3, hanggang 7. Sinabi ni Jesus sa mga Pariseo at mga guro ng batas ang talinhagang ito sa kanila. Kung may tandaang tupa ang isa sa inyo at mawala ang isa sa mga ito, hindi ba niya iiwan ang siyam na putsyam sa ilang para hanapin ang nawawala hanggang matagpuan niya ito? At pag natagpuan ito'y masaya niya itong pinapasan sa balikat. At pagdating sa bahay ay tatawagin niya ang mga kaibigan at mga kapitbahay at sasabihin sa kanila, "Matuwa kayong kasama ko sapagkat natagpuan ko na ang nawawala kong tupa. Sinasabi ko sa inyo, magkakaroon din ng sigit ng kagalakan sa langit para sa isang makasalanang nagsisisi kaysa siyam na putsyam na matuloy. Mabinang nangailangan ng pagsisisi." Ang dakilang kapastahan ng kamahal-mahalang puso ni Jesus, magdiriwang ng isang pusong naghahanap ng isang minamahal. Ang talinhaga ng nawawalang tupa, pagpapahayag lamang na patuloy tayong hinahanap ng Diyos upang makapiling niya tayo. Hindi niya hahayaang manahag tayo sa patakan ng kasalanan. Hindi niya matiis ng pinakamamahal niyang anak na pinag-alayan niya ng dugo. Tayong lahat yun, mapapahamak na lamang basta. May mga pagkakataon sa ating buhay na napapalayo tayo sa Diyos. Bunga ng ating kasalanan, pagkamakasarili at katigasan ng ulo. Gusto nating gawin anuman ang maibigan natin. Ayaw nating pasakop sa kalooban ng Diyos maging ng ating mga magulang. Dahil dito, napapasama tayo. Nawawala ng direksyon ang ating buhay at sunod-sunod na dagok ng tadhana ang naranasan natin. At sa pagkakataong ito, sinasabi natin na malas tayo. Malupit ang tadhana. Pinarurusahan tayo ng Diyos. At kung nanupang palinisi na tayo rin naman ang may gawa. Mga kapatid, kapag nasa ganito tayong sitwasyon, tayo ang isang nawawalang tupa sa Ebanghelyo na hinahanap ng pastol. Malamang, matagal na tayong hinahanap ng Diyos. Tayo tayo mismo ang lumalayo. Tayo ang nagtatago sa Kanya. Sa totoo lang, ang mga kamalasang naranasan natin, ang mga hirap at bigating dumudura sa ating puso, parang bunga ng ating maling depresyon, bunga ng ating maling paggamit ng kalayaan, at pagbayad wala sa Diyos sa ating buhay. Kaya sa pagdiriwang ngayon ng kamahal-mahalang puso ni Jesus, pinapalalahanan tayo na bumalik sa Kanya. Sa puso'ng pagisingan ng kasalanan at buong kababaang loob na damhin ang Kanyang awa at pagpapatawad. Amen. Hanggang dito po muna tayo mga kaibigan. Bukas po muli at inaasahan ko kayo. Kung nangailangan kayo ng anumang biyaya mula sa Panginoon at nais nyo isama namin kayo sa aming mga panalangin, huwag kayong magatuloy sumulat sa Bagong Umaga, Daughters of St. Paul, 2655 FB Harrison Street, 1300 Pasay City. Umag-text sa 0916-4892-504. Maaaring din kayong mag-login sa www.paulines.ph.
pangalan ng Daughters of St. Paul at lahat ng Paul's Radio Collaborators. At ito ang Sister Lina Salazar, ang binigyan natin sa inyo na isang magandang umaga. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon, ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. FM 91.1.
Sarong minuto at 10 mag alas 4.